Palabas po ang uninvited this coming MMA. Ayan. Yan ang magandang problema. Yan <laughs> ang magandang oh, sumbong. Oh, sumbong. Anyway, uninvited. Ako, nung ano, una ko narinig yung uninvited, uh, naisip ko, horror ba ito? Kasi mm -hmm. di ba parang hindi mo inimbita, pumasok sa bahay mo. Yun ganun la, ba? na. parang ganun ba? Pero di ba talaga story ng uninvited? Yung without revealing too without much. Without revealing yes. too much. Okay. Uh, it's about Ate V's character na tatry maghigante for something that happened to her daughter. Mm -hmm. That's it. In a party, it all happens in one night. Okay. Ah, uh and you know uh, she tries to get revenge to certain powerful people. And gino wow. po siya ka intense. And yun nga sinabi nga sinabi nyo nga po na uh, sa cast namin nandito si Vilma Santos, Latin mm -hmm. Lustre, agamulak oh. Maling dizon Gabi Padilla, ketchup Eusebio. Oh. Ang dami pa po, sobrang dami pa. Si Alas kanin started? oh, oh, stars, kaninong storya to at sino ang director? Si Tito so, nandiyan din, no? Yes, oh, of course. Mm, Tito Pepe is also pa? in oh. it. Grabe. Grabe mm. po isang karangalan to be part of the cast and ang director po namin ay si Direk Dan Villegas na nagbabalik sa Pandemic. Ah, si Direct. Dan naman pala. After six years ngayon lang po siya oh, na nag-direct. Kita lang kilala naman natin si Direk Dan sa mga bigatan niyang pelikula, oh, yeah. pero ngayon lang po siya nakabalik after focusing dun sa pagpo-produce naman niya for the past years. Ngayon siya nakapag ulit. It's written by Dodo Daya who's also an award-winning filmmaker. And, uh, yeah, grabe po, bigatin din yung creatives behind the cam, behind the scenes. Uh, isang karangalan lang talaga. Oo. Wow. Oh, oh. It takes place in one night lang? Lahat. Oh, yung whole movie? Yes. In a house? In, in a haunted movie. house? In, in, in a, a, what? a mansion, I guess. In naman, a mansion. Na, nasa trailer naman yun, no? So, uh, uh, pwede ko sabihin. Pwede in a man mansion yung during trailer. a party. Kaya uninvited yung title. Kasi... Ay. Invited ba si Ate Vy sa party na yun? Uh, ah. Pero may flashback ah. syempre. Para oh, ma-establish kung ano talaga nangyari sa kanya. Yes, exactly. Oh my oh, gosh. Oh, sa anong role mo, exactly? Uh, ako yung boyfriend ng anak niya, na si Tophie. Ah. Uh, ang nanay ko po ay si Miss Lotlot de Leon, who's also And part of si the Lot -lot? movie. Uh -huh. And yung uh, un may unfortunate na mangyayari sa amin ni Gabby Padilla, who plays Sue that becomes the catalyst for the whole movie. So, uh, flashback yun yan, yung sa inyo. Opo, oh, flashback siya. So, wala ka na dun sa scene ng, ano, ng party? oh. ano Na-excite na ako <laughs> eh. Na niya niya na, niya na ako eh. parang ang ganda ng ano, kwento. na lang plot. Storyline. Ako, ako rin, ako rin. Parang may, may ano, pati yung initiative ako yung cinematography, yung mga yeah. Ibang Saka. klase. Oo, uh, Dan Villegas kasi. Ibang galing klase sa cinematography. Saka ito yung first uli ni Ate V after yung huling movie na ginawa niya. Uh, Oo, uh, when I met MMM you in Tokyo. No? Yeah. Yes. Ibang-iba naman. Yeah. Ibang-iba naman po. Oh. Yung medyo magaan-gaan yun. Yes. intense talaga. Yun lang po masasabi ko. Wow. Intense talaga. And ibang-ibang uh, Vilma Santos ang mapapanood oh, yun nga. dito. Parang naalala ko na naman yung Baby China. Oo, oh, <laughs> sino nagsulat ng story ah oh, oh. uh, Dodo Dayo po ang nagsulat. Yan, yeah, si Dodo. Uh -uh. It's based on... Uh, Ah, hindi pwede sabihin. Uh, <laughs> hindi pwede! Sa pwede. Okay, okay, alright, uh, alright, alright. Uh, don't spoil the don't fun! Who I'm also a big fan of, uh -huh. mga uh -huh. pelikula niya. And mm -hmm. nabasa ko pa lang po yung script. And even nung pitching pa lang, tinanggap ko na agad. Siyempre, maliban sa cast, uh -huh. nandun din po ako sa team na Dan Villegas, so uh -huh. it's produced by Mentor Productions, mm -hmm. who also produced Malyari from last year's oh, MMS. Oo, yun din tapos, pala. Tapos, uh, also in production so, with uh, Project 8, mm -hmm. and distributed by Warner Brothers. Huh? Yes, bigate. Ni pa-Warner bro, Brothers, no? ha? So, ano to, no? Parang reunion uh, project yun ni Aga Mula. Opo. Uh, technically, reunion project nga namin. Uh, uh, Nag-uusap-usap nga kami. Excited ako to do the promo with him, to uh, see him again. Pero yung role dito ni Kuya Aga, I mean, feeling ko kontrabida siya. Hindi ko pwede. Nakikita <laughs> ko yung mga lighting niya, eh. Si Aga, yun, eh. Ibarang, si Aga. Idol talaga yun. Aga Mula, idol talaga yun. How's it like w uh, working with A T V and Tirso Cruz yeah. III? I mean, these are icons. See, si Tito Pip, I got to work with Sakiso the Heart, the mm -hmm. the film I made with Zanjo and uh, Miss Dolly De Leon. Mm -hmm. But uh, atv my it's my first time working with her, meeting her. Uh, yeah. She's so so grounded she's so jolly mm -hmm. she's so humble and uh -huh. siya talaga yung lumapit sa akin and nagpaki uh -huh. syempre uh -huh. nagpakilala ako na Sabi niya ate V I mean kilala ko po kayo syempre kilala ko kayo <laughs> and I mean, nagulat ako na napanood niya yung suntok sa buwan she's seen some, some of my work yeah. and it just goes to show how humble she is yeah. how grounded she is despite na it. icon na siya you uh -huh. know like uh -huh. she's I mean, she's VSR uh -huh. yeah, pero yeah. Sobrang grounded niya and napaka-generous na artista din. Uh, you know, when uh, she accepted this project, na-excite kami lahat for her kasi syempre it's something different for her. And uh, kakaibang character talaga yung ginampanan niya pero sobrang nag-commit po siya and sobrang generous niya sa buong team. So wala siyang kadiva diva na personality? Wala. Sa ATV pa? Wala. At TV wala. wala oh, so yeah. Papanoon si papa ko yan number one because of ATV. O oh, iba oh, oh. po talaga isang karangalan mga trabaho sa si ATV talaga. Oo. Ano yung mga hindi mo makakalimutan na, ano, na mga experience mo sa pag-shoot ng movie na to? Aside from meeting and getting to share a scene with Ate V, uh, kasi malaking fan ako ni Vilma Santos, of course, mm -hmm. uh, yung pagiging intense lang nung ilang mga stunts na ginawa ko and first time ko rin magsuot ng maraming maraming prosthetics oh, that takes oh. hours to, uh, to put on and even takes an hour to remove. Bakit kaya may lang. prosthetics? Mabigat na prosthetics. Mabigat na prosthetics. Baka naman mm. yung twist, ikaw yung uninvited <laughs> ah. Well, anyway, anyway. Kaya pa pa na, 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 may may premiere ba? May mga na naglalaro na sa isip eh, nga, ko. May premiere anyway, premier ba? ba? Opo, Ayan, oh, yeah, premier may premiere. premier premiere namin is on ah. December 23. And uh, of course, it's premiering nationwide on December 25 kasabay po ng ibang MMFF yeah. na entries. Yeah. Uh, sana po mabigyan nyo ng chance. Invited kayo manood mm. ng Uninvited directed by Dan Villegas. Mm. Mabigyan nyo po ng chance yung pelikula namin and yung ibang pelikula. Supportahan po natin yung pelikula ng Pilipino kahit na alam kong parang pelikula at teleserye ang nang gaganap sa bansa natin ngayon. Kung gusto nyo huminga, supportahan um, po ninyo ang pelikula ng sa Pilipino. Saka ang saya ng, ano -ano, ng industriya natin ngayon, uh, yeah. di ba? Like yung huli, yung movie ni Catherine saka ni yes. Alden, tumabo ng 1 billion. billion. Highest na. grossing so, of all time. Of all time. Pa, ang ganda nito para sa industriya ng pelikulang Pilipino. Uh, na uh, buhay uh, na buhay. Especially yeah. during film festivals. No? Yes. Saya uh, pag film festival. Nakaka-excite nga din po bilang maging artista, na maging parte ng generation na to, ng time na to na parang may renaissance bigla ng mga pelikulang yeah. Pilipino. Yeah. And imagine out of 60 entries na nag-apply para sa film fest sampu lang ang napili at kabilang dyan ang Imagine, uninvited. Diba? That means quality talaga. Oh, Magandang oh. pelikula ito, no?